Ilonggo word or expression na inyong matutunan ngayon ay puga, pitla na naman ko. Welcome to Learn Hiligaynon with Kai. Ang dami kong sinasabi pa. Learn ganito, parang kurong-kurong. Learn ganito, ay ewan ko ang gulo. Ito na nga. So, ang Ilonggo word or expression na inyong matutunan ngayon ay puga, pitla na naman ko. So, ang Ilonggo word na inyong matutunan ngayon, ganun pati. Ano ba ito matututunan ngayon? So, ang Ilonggo word na inyong matutunan ngayon ay perfect! Langka. Ang langka na word or expression na ginagamit namin mga Ilonggo na minsan ay prutas, pero kadalasan ay ikaw. Hindi, ganito yun. Langka rin ang tawag namin sa langka. Pero ang expression namin mga Ilonggo, pag tinawag kayo langka, baka sabihin nyo gusto niya na langka. Hindi yun ganon. Ang langka talaga na prutas. Langka talagang tawag namin na yun. Pero may isa pa kaming ginagamit na word or expression na langka. So, paano at saan nga ba ginagamit ito? Narito. Ma, napaso ang dila ko. Akala ko yung tabaw malamig na. Baw! Kalangka nga bata! Ano ba tong sukli mo sa akin? Kulang? Hindi ka ba marunong magbilang? Ay, kulang ba? Ay, hindi no. Langka si mo. Ma, sorry. Sorry, ma. Nasunog ko yung sinaing. Kakapanood ko ng TV at kaka-cellphone. Hindi ko ba nabantayan? Bo, kalangka nga bata. Dala sa kaunti. Niloko niya ako. Hindi ko malang nalaman na meron na pala siyang ibang pinalit sa akin. Oh, yan. Ito langka ka. So, yun nga. Ang langka ay prutas, oo. Pero pag ginamit na yon ng mga Ilonggo as expression, sinabihan kayo ng langka, ibig sabihin nun, bobo kayo or tanga kayo. Kaya huwag kayo matuwa kung sinabihan kayong langka. Ha, oo lang din kayo. So, yun lamang. Tag your langka friend in the comment section below. Until next time, learn Hiligaynon with me. Puga, ginapigyan ako. Learn Hiligaynon with me. Learn Hiligaynon with Kai. Tinunto ito.